La, nag-fog. First time. First time kong na-experience na nag-fog. Seryoso? Promise. So, kala ko ano to? Sandstorm. Hindi, fog. Pag mag-winter na, yan na ang ano. So, may ani Tama guys. talaga last day na kahapon last- ng ano, summer. Ah, Sinabi sa ano. so last day na kahapon sa summer. So, naipa-fogs for enter winter. Fogs mo? As in, first time? First time kong ma-experience mag-fogs. Ma-fogs. Kaya nakikita ang building. Ano siya? Zero visibility. Zero visibility. Tapos, iba din yung ano, yung fogs. Ay, iba din yung sandstorm. Diba? Pangit naman yun. Grabe, nice. Nice feeling. Char. Uy, ulan. Next Oo, week na, oo, ano? oo. Ayan, Ano sa siya. Tagalog yan? Tagiti? Tagiti. Sa amin sa Bicol, Tagiti. Ano yan? Oh, siya ang cause kaya nag-fogs. Si Princess. Ala, oo, umulan. Ano yan? O, diba? Doon sa... Fogs, guys. First time. For 1 year and 5 months. First time kong na-experience na mag-fog sa Jebel Ali. Pero si Princess, yung nakauna, everyday na niya na-experience. Pili ko siyang nagmamay-ari ng fog. Hey guys, salute namin sa tower. O, diba? Pati ang school, di na nakikita, guys. O, see? Wala na. Anino na lang. Feeling ko nasa ano na kami. Disney World. O, diba? Sana umulan, no? Umuulan talaga yung lupa namin. Bumabaha. Bakit hindi ba nag-aano yung lupa dito? So, going to entrance, wala na makikita. Char lang. Nagyapon. Si guard na gito. Tama rin.